O ay po ay popokus sa isang tao na ang pangalan ay Sakeyo. Ang Sakeyo po, ang kahulugan nito ay the pure one, the righteous one, the transparent one. Kung atin pong titingnan ang naging buhay ni Sakeyo, ay eh parang hindi bagay yung pangalan niya na the pure one, the transparent one, the righteous one. Sabagat isa po siya sa um, pinangingilagan ng mga tao sa kapanahunan ni Jesus. At they considered him as a traitor. At ano po ba ang description na ibinigay ng banalakasulatan kay Sakeyo? Ang sabi ay, He was short in stature. Siya ay maliit. Siya ay pandak. And when you talk about uh, short in uh, stature. Dalawang bagay po. It can be a metaphorical uh, description. At pangalawa po, it is a literal translation. At pareho po in both counts, maliit po si sakeyo. Literal, siya po ay 4'11, kaya siya ay maliit. At gayon din po, maliit din po siya metaphorically because he is considered one of the public sinners. Sabagat nung unang panahon po, ang dalawang public sinners ay publicans at saka prostitute. And Zacchaeus was a publican who is a cheap tax collector. Kasi po, ang taxes were levied by Rome. And local citizens bid to win for the collection. Nanalo po si Saqueo, kaya po siya ay cheap tax collector. Ito pong taong ito ay nag enjoy ng power, position, possession, and uh, sabihin po nating kayamanan, kapangyarihan, nasa kanya ng lahat. Here is a man who had everything in his life, But deep inside in him there is a void, an emptiness, a desire for more. At hindi niya alam kung ano ang kanyang hinahanap. He was pushed into a black wall. At hindi niya alam sa, sabagat nasa kanya na ang lahat. Para siyang si Daniel Padilla, sa akin na ang lahat. Pero ang buhay niya ay masabi nating, walang kahulugan. Dumaraan po tayo doon sa word na crisis. At kapag dumaan po tayo sa crisis, some people experience crisis uh, in a very predictable way. Some unpredictable. Lahat po yan ay pinagdadaanan natin. At ito po ang nararanasan ngayon ni Saqueo, na siya ay nasa krisis ng kanyang buhay. And just to understand the word crisis, I think po natin mula po sa English dictionary ang, ang crisis means danger. It means problem. It means perhaps a uh, a moment of confusion, a moment of suffering, a moment of pain. Pero when you look at the word uh, crisis from the Chinese dictionary, it has two meanings. The first meaning is danger. Of course, there is a danger in crisis. But there is another uh, meaning of crisis it is opportunity. So, for all of us, crisis is not just a danger, it is a great opportunity to um, experience growth in our relationship with God and growth in relationship with one another. And I have just to believe in this, that the crisis that we are experiencing as a people, lalitigit yung sunod-sunod na mga krisis, kasama na rin ang pandemia, it's not just a danger, it is a great opportunity to enhance our relationship with God and to strengthen our relationship with one another. At yun po ang nagagawa ng krisis sa buhay ng tao na tayo po ay pinagkakalooban ng oportunidad for conversion, for renewal. The second word that I would like to describe regarding um, uh, Zacchaeus is the word contact. Sabi ni Zacchaeus, it's now or never. This is a one-time opportunity. I have to grab it. Daraan ng Panginoon. Dahil sa nga po ipandakaki, Umakyat po siya sa puodo ng sekumoro si He was very, very um, decided, enthusiastic to meet the Lord. Na kahit na siya ay nakabarong Tagalog or sabi nating naka-Amerikana, wow, wa wala wa Umakyat siya sa puodo ng sekumoro si upang makita ang Panginoon. Kung kaya naman, he was decided that he would like to meet the Lord. Tayo rin po kaya. Do we have this kind of enthusiasm? Do we have that kind of desire to experience the presence of the Lord in our life? Tayo rin po kaya ay gagawin natin ang lahat. Kahit wapoys, kahit may sakripisyo, gagawin po ba natin ang lahat para makilala natin ang Panginoon makasalamuhan natin ang Panginoon. Contact. And then, the word cold and chosen. Nang sinabi ng Panginoon, Sakiyo, bumaba ka dyan. At bumaba nga si sakeyo mula sa si Komoro. Come down quickly from the sycamore tree. And what is the symbol of sycamore tree? Sycamore tree Um, is um, our protection. The thing that we use for us to feel importance so that uh, we can become somebody to other people. It could be power, material things, wealth. Ito yung ginagawa nating tungtungan. Kaya sabi ng Panginoon, umalis ka dyan at bumaba ka mula dyan sa Sikomoro. And Jesus accepted Zacchaeus even without mask. Tinanggap niya si Zacchaeus kahit siya makasalanan. And this is the invitation of, of the Lord to all of us. Come down from your security. Come down from your sea tree. From the things that we use so that we can be important, we become somebody. Katulad ng pera, kapangyarihan, material na bagay. Ito yung tinurul sa atin ni COVID na hindi tayo kahawak sa pera, hindi tayo kahawak sa material na bagay, hindi tayo hawak sa kapangyarihan dahil lahat ng tan, kahit gaano ka kapangyarihan, pag tinamaan ka ni COVID, tatamaan ka ni COVID. Pero makita po natin, tinuruan po tayo na kumapit at umasa sa kapangyarihan ng Panginoon. And the fourth word that I'd like to underline is the word conversion. Anybody who meets the Lord will be greatly transformed. Nabago ang buhay ni Sakeyo at kaya sinabi niya, Half of my possession I give to the poor. At kung meron man akong nadaya, ibabalik ko sa kanila na makitatlong beses na bago ang buhay ni Sakeyo. From the crisis to the contact to the moment he was called and chosen, the fourth is he was converted. Kapatid, kayo rin po ba? Natagpon din ba natin ang Panginoon? Natagpon din po ba natin ang Panginoon sa panahon ng krisis nating naranasan? Natagpuan din ba natin ang Panginoon sa panahon na tayo ay nais ng sumuko? Sa panahon ng karamdaman, sa panahon ng paghihirap, natagpuan mo rin ba ang Panginoon? Sana katulad po ni kayo. gawin natin ang lahat. One time opportunity. It's now or never. We exert all our efforts to know, to love, and serve the Lord. Maaaring nga po sa buhay po natin, tayo po ay tunay na maaring may mga nagawang mga pagkukulang. Pero para sa Panginoon, ang buhay ni sa kayo ay inspirasyon sa atin. Nililimot ng Diyos ang ating mga pagkukulang kung tayo'y magbabalik loob. Iniwanan ni sa kayo ang kayamanan Iniwanan niya ang lahat ng kanyang tubo upang tanggapin ang regalo ng mga regalo si Jesus, the pearl of great price. Kapatid, ikaw, natagpuan mo na rin ba si Jesus? Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.